mga ka-agribukid, welcome back to my vlog. Kung bago ka pa lang sa akin channel, huwag kalimutan mag-subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga videos. For today's vlog mga ka-agribukid, ililipat natin yung mga bagong panganak na kambing dito sa kidding pen. Ginagawa lang namin yun mga ka-agribukid upang hindi maapakan ng mga malaking kambing yung mga bisirong kambing. At upang hindi maamoy ng mga iba pang mga anak na kambing yung mga bisiro dahil baka mapagkamalan nito na anak nila. Dinalagyan namin ng tuyong dahon ng saging yung flooring. Nang sa gayon, hindi lumusot yung paan nila sa mga kawayan masiwang nito mga ka-agribukid. Ganyan yung ginagawa namin mga ka-agribukid. Ngayon, tignan nyo kung paan namin nilagay. Ngayon mga ka-agribukid, maglilipat tayo ng mga bisiro dun sa kidding pen. Kaya samahan nyo ako maglipat mga ka-agribukid dahil may panibagong nanganak na naman na kambing. Dalawa sila mga ka-agribukid. Kaya maglipat na tayo mga ka-agribukid. Meron na naman ng anak na isa mga ka-agribukid. Ito siya. At yung anak niya babae. Ito yung isang bagong bisiro mga ka-agribukid. Ilipat natin siya sa kidding pen. Ito na yung mga nilipat namin mga ka-agribukid na bisirong kambing. Tingnan nyo sila. Ngayon meron na tayong 5 bisirong kambing sa kidding pen. Ayun sila mga ka-agribukid. Ngayon mga ka-agribukid, maglilipat pa tayo ng 2 bagong panganak na kambing. Ngayon mga ka-agribukid, ilipat ulit natin to. Yung pangalawang nanganak na kambing ngayon. Meron pa palang isa dun mga ka-agribukid. May nanganak na naman banda dun. Tignan nyo sila nandun na. Ayun sila. Kaya mamaya, kukunin natin. Ka-agribukid. Ngayon ka-agribukid, dala natin ulit sa kidding pen. Tara. Ito siya mga ka-agribukid. Ito yung 2 bago natin lipat. Ito siya, tingnan nyo. Ngayon mga ka-agribukid, ito yung pangatlo natin lalagay doon sa kidding pen. Kasama ko itong pamangkin ko mga ka-agribukid. Mahilig din siya sa farming. Kaya palagi niyang gusto sumama. Ito ngayon, dadalhin niya natin doon.
Mamayang konti mga ka-agribukid, bibigyan natin ito ng dahon ng saging, yun to yung mga agribukid. Ngayon, nagpakuha pa lang kasi ako, kaya wala muna. Kaya mga ka-agribukid, kuha pa tayo ng dalawang bagong nanganak na kambing. Meron pa dun mga ka-agribukid. Ngayon mga ka-agribukid, nasa kulungan ako ng mga alaga nating kambing. Dahil may nanganak na 3. Ito sila mga ka-agribukid. Yan yung mga bago, tsaka yun. Tapos yung isa, yan mga ka-agribukid. Tapos itong isa ka-agribukid, itong brown, yung anak niya nandun na sa kidding pen. Ngayon mga ka-agribukid, ililipat na natin yung mga bagong panganak na kambing. Check muna, ito yung mga bagong panganak. Tingnan yung mga ka-agribukid, naipit sila. Naipit sila mga ka-agribukid, kaya kailangan nilang ilipat dun sa kidding pen. Kung hindi, mamamatay sila mga ka-agribukid. Ito yung dalawang bagong panganak na kambing. Isang bakling at saka isang dowling. Ito sila. Yung lahi ng kambing natin mga ka-agribukid is Anglo-Nubian. Ngayon, lilipat natin sila sa kidding pen. Ito mga ka-agribukid, dilipat na natin sila dito. Ay! Tama! Tama po ako! Mamayang konti, kukunin naman natin yung isa pa mga ka-agribukid. Ang dami kasi nila. Ilan na bang, teka lang, bilangin ko muna kung ilang pieces na yung nanganak. Walo pa lang yung nanganak mga ka-agribukid. Meron pa tayong 12 mga nganak ngayong July. Kaya hintay-hintay lang tayo mga ka-agribukid. Ito na yung last na ililipat natin doon mga ka-agribukid. Ito yung last ito yung last na nanganak ngayon mga ka-agribukid. Dalawa silang puti. Pareho silang babae mga ka-agribukid. Ngayon lilipat na natin sila dun sa kanilang kulungan. Ayun mga ka-agribukid, tapos na tayong maglagay ng mga bisiro dito sa kidding pen. Ngayon may total tayong 11 pieces na kambing. As of July 20, meron pala tayong namatay mga ka-agribukid 3. Dahil dapat 14 sila mga ka-agribukid, pero wala talaga, namatay sila. Ngayon tignan nyo na yung mga bagong panganak na kambing. Pinagsasama namin ang mga magkakapatid sa isang kidding pen mga ka-agribukid upang hindi mahirapan ang kanilang nanay sa pagpapadede nito.
lamang mga ka-agribukid. I hope na nag-enjoy kayo at may natutunan sa aking videos. Kung may katanungan kayo mga ka-agribukid, i-comment down nyo lang upang ating mapag-usapan. At muli mga ka-agribukid, ako'y nagpapaalala na huwag kalimutang i-like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. Yun lamang mga ka-agribukid at maraming salamat.